Hello mga ka-amazing. Ayan, welcome back na naman sa aking channel. Ito po ang inyong lingkod, DREWmazing. Ayan, at today, yesterday, tomorrow, and forever. Ayan, joke lang, hindi, charot lang. At ganito, today, ayan, isang tutorial na naman po ang ating ipapakita sa inyo. Ayan, siguro, nanonood kayo ng mga videos, ayan, nanonood kayo ng mga YouTube videos, ayan. Nagtataka kayo kung ano yung mga lumalabas sa may taas, yung biglang may nagpapapap na ganyan, may nagpapapap na na parang whiteboard sa may gilid, ayan. Papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong yun. Ito, tignan nyo to. So yun po, nakita niyo po yung mga nagpapapot na ganyan sa may taas ng ng screen na may parang exclamation point or letter I na nakasulat na parang something special letter I. So ang tawag po doon ay cards, okay? C-A-R-D-S. Cards. So, ayun, yung po ang ituturo ko sa inyo today kung paano po lagyan ng cards ang inyong mga videos para naman po isang click na lang po yung mga viewers niyo. So bago ang lahat mga ka-amazing, ayan, intro muna tayo syempre. Her goal is not in her. She's a Ayan mga ka-amazing. Ayan, syempre ang unang dapat nyo gawin ay pumunta sa youtube.com. Ayan, hindi po makikita sa aking screen. Ayan, youtube.com na po siya. And of course, kailangan nyo pong mag-login mga ka-amazing. Ayan, kung hindi po makikita nakalogin na po ako, nakikita nyo na po ang aking profile picture dyan. So, ang gagawin nyo po, ayun mga po pala mga ka-amazing. Pwede nyo rin pong gawin to sa inyong mga telepono. Ayan, sa inyong mga smartphone. Pwede nyo pong gawin tong paglalagay ng cards. Ang gagawin nyo lang po ay pumunta lang po sa Google Chrome. Ayan, pumunta lang po kayo sa Google Chrome, and then gawin nyo lang po siyang desktop site. Ayan, ang inyong mga Google Chrome. Paano naman po, kung ano po yung nakikita nyo sa aking screen, ganun din po yung makikita sa inyong mga smartphones. Ayan, so umpisahan na natin. Ayan, so pag nakalogin na kayo dyan sa youtube.com nyo, sa home nyo, ayan, sa account nyo, pag nakalogin na kayo, click nyo lang yung profile picture nyo, and then YouTube Studio. Ayan. Siyempre sa YouTube Studio, ang una mag-a-appear dyan, siyempre ang inyong dashboard. Ayan. Huwag natin ipakita ang dashboard. Pumunta kagad tayo sa videos. Ayan. Sa dashboard kasi, makita niyo mga personal information ng isang YouTuber. Ayan. Siyempre, kung gusto meron tayong mga, diba, may mga iba't ibang klase tayong videos. Uploads and live. So today, ang lalagyan natin ay siyempre ang regular videos natin. Isa sa mga regular video ko. Ayan, na yung how to edit copyright claim video ko. Ayan, syempre, pag hinover niyo yung mouse sa video niya, may lalabas sa apat na icon. Dito tayo sa icon na parang lapis. Ayan, dire-diretso tayo sa pag-edit ng video niyo. And of course, another screen will pop up. Ayan, and then makikita nyo dyan. Merong, dito sa may right hand side ng screen, makikita nyo, ay merong cards. Ayan, click nyo lang po yung cards. Ayan, exit pala natin itong mga to. Yung mga exit natin, and lang po, click lang po natin yung cards, and then another window or another tab will pop up. And then, ayan, automatic magpi-play po yan, yung video nyo na yan. So, ang gagawin nyo po, i-post nyo lang po siya. Ayan, para po mas maigi yung pagkakagawa nyo, diba? Mas maigi, mas okay yung pagkakagawa nyo. So, pagka na-post nyo po yung video dyan, mga ka-amazing, makita nyo po to, merong rito, parang blue na parang scale siya, ganyan, ayan. So, i-under nyo lang po siya, or i-move nyo lang po siya, or i-hover nyo lang po gamit ang iyong mouse doon sa minute na gusto nyo pong lagyan ng card. Ayan. Ayan. Kung gusto ko na saktong 4 minutes, ayan. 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 So, pag nailagay po natin sa 4 minutes or kahit saan pong oras na gusto nyo, ayan, basta yan po yung nagagalaw dyan, saan nyo po gustong ilagay yung cards na mag-a-appear. Ako po kasi, ilalagay po siya sa pagitan ng every 2 minutes, ayan. Kasi, meron po akong ads na lumalabas, baka po kasi hindi siya makita pagka, ads po yung, lumalabas. So, ilagay ko po siya dito sa gitna na mga 5 minutes po, ayan. Ayan, 5 minutes. So, pila tayo dyan ng cards. Ayan. So, add card. Pag kinigit po yung add card, meron pong iba't ibang klase ng cards dyan. Ayan, meron po tayong video or playlist. Ayan, channel.
poll or link. Ayan. Ano naman po siya? Self-explanatory. Ayan. So, pero kung gusto nyo pong makita yung details, ayan, pwede nyo po siyang i-click dyan. Ayan, create. Ayan, sa video or playlist, ayan, pwede po kayo mamili ng mga gusto nyo yung video or playlist na isama dun sa card nyo. Alright? And then, sa channel naman po, ayan, kung gusto niyo po ng mag-promote po ng ibang channel, ayan, pwede niyo pong ilagay dyan yung channel name po nila or yung link po nila. Much better po siguro yung link na lang kasi minsan username doesn't work. Ayan. But of course, sa poll, ayan, kung meron po kayong mga parang meron kayong mga pagpipilian, gustong sumagot sa mga pagpipilian nyo, ayan, pwede nyo pong ilagay dyan yung questions, and then dito po yung mga options, and then pwede po kayo mag-dagdag ng iba pang option sa choices. Ayan. And of course, dito sa link, ayan, kung po kayo, kung hindi ko po siya ina-accept, ayan, basta po dyan sa link na yan, pwede po kayo maglagay ng link ng ibang tao or link nyo po personally, kung meron po kayo mga Twitter account, Facebook or Instagram account, pwede nyo po siyang ilagay dyan, ayan. Pero sa ngayon po, ang gagawin po natin ay video or playlist, ayan, yan po ang ilalagay natin sa card natin. So, ang ilalagay ko po dun sa card ko ay ang aking video na, syempre, yung pinagmamalaki kong nung na-monetize ako, ayan, ilagay po natin siya dyan. And actually po, ayan, pwede pa po kayong multiple cards po yung pwede nyong ilagay dyan, mga ka-amazing. Ayan. Basta kung gusto nyo po pong maglagay ng isa pa or more than isa, ayan, ganun lang po yung gawin nyo, i-hover nyo lang po ulit tong blue scroll dito. Ayan, galaw-galaw nyo lang po siya dyan. Ayan, kung gusto nyo po siya ilagay yung cards nyo. And then, pwede pa po kayo maglagay ng isa pang option. Ayan, or isa pang card na gusto nyo ilagay sa inyong video. So, ayan po. So ako po, lagyan ko po ng isa pa para agaw eksena. Ayan. So isa pang video, ayan. Pwede naman po tong staff party namin, ayan, for example lang. And then that's it. So ayun, makikita niyo po diyan yung card na in-add nyo. And then kung gusto niyo po siyang i-delete or ibahin, ayan, i-click niyo lang po tong tong edit card dito. Ayan yung pong icon diyan. And ayan, pwede niyo po siyang i-delete and i-remove na rin po. And then bawat changes po rito sa part na po na to ay automatic save po siya. Kung inyo po makita, ayan, all changes saved. So naka-save na po siya. And then tignan po natin kung successful po yung ginawa natin. Manood po tayo ng video natin. A few moments later. And then ngayon, tignan natin kung lalabas yung inilagay natin na cards dito sa ating video. Ayan, tignan natin. At tignan nyo po dun sa upper right-hand corner na yung screen. Ayun, lumabas po siya, suggested. Finally monetized channel. Ayan po yung isa nating inilagay. Isa sa mga cards na inilagay natin sa part po ng video natin, 5 minutes and 2 seconds po na part po ng ating video. And then tignan po natin yung isa. Ayun po. Kung nakita nyo po, nakalagay dyan, suggested vlog 14, 4 Seasons Hotel at Burj Al Shaya. So, ayun po. Ganun na po siya mga kadali, mga ka-amazing, kung paano po maglagay ng card sa ating mga video. A few moments later. So, ayun mga ka-amazing. So, natuto kayo today kung paano maglagay ng card sa inyong mga YouTube video. So, ayan. So, ganun ulit mga ka-amazing. Kung meron kayong mga katanungan or meron kayong mga gustong ipagawa sa akin or mga tutorials na gusto nyo malaman about pag-YouTube ay i-comment down below nyo lang po mga ka-amazing. Ayan, at babasahin ko po at gagawin ko po at kakayanin po ng aking kakayanin ko po. Ayun, kung di ko naman po kaya mga ka-amazing, magtatanong tayo sa mga ka-amazing natin na may alam dyan at papakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So ayan, kung bago lang po kayo sa aking channel mga ka-amazing, ayan, kung pula pa po yung subscribe button sa baba, i-click nyo lang po siya at pakisamahan nyo lang po notification bell para po updated kayo sa lahat ng vlog na aking i-upload at mga ganap ko sa buhay. Ayan. So maraming salamat sa panonood sa aking vlog today mga ka-amazing. So thank you so much and see ya! Today, yesterday, tomorrow, and forever. Ayan. At kakayanin po na kakayanin ko po. Ayun, dito naman po yung mga viewers nyo. So, ayun po. So, big... ¡Ándale!
Teka lang!